Uh, I I know you've been in this industry for quite some uh, for a long time already. Now you have seen a lot of fighters na nasa prime, and then and then nasubay mo yung paano panos nag-decline in their prime. Now mm -hmm. what do you think for this situation of of Casimero? Do you think he's still in the middle of his prime or pababa, pababa na yung prime niya? Honestly, pababa na siya. That's my oh yeah, I I, I agree with that. Actually, yeah, well, it's it's simple as this. The the problem is, uh, I got I'm gonna have to base it on his last fight. No, this is hindi to ano objective po ito. Ha. Hindi dahil kung baga kontra ako kay Casimero, or ayaw ko sa kanya or kung baga maraming galit sa kanya ni Casimero, Hindi ko papa pa, pa, ano ano to ha? papa pa pero pababaan na talaga si Casimero based on his last two fights. And the worst thing about it, Bishop Sante, is that pag ang boksingero, pag ang atleta, tumatanda na at pababa na, yeah. dapat, nagdo-double time ka dun sa iyong um, training, sa iyong system, at kailangan, do-double mo yung ano, pag iingat mo sa katawan mo. Unfortunately, uh, hindi naman ito nang hula tayo dahil yun yung nakikita natin sa vlog niya. Yun yung nakikita natin sa kanya na bumibigat siya, lumalakingin siya niya, kaya, nag, nag, na, yung mga tao nag-worry uh, especially if you're getting older, alam mo yung metabolism natin, hindi na kabilis. So, he needs to work it out. Hindi, naalala ko si bigla si Ricky Hatton. Ricky Hatton was a, a great boxer, but uh, ang reklamo sa kanya ng mga tao, ta, kung hindi nyo naalala, maraming bisyo si Ricky Hatton. Niinom, wakain, tumataba, sabay biglang papayat during the fight. And, uh, you know, that's what happened. Yeah. So, unfortunately for Casimero, if he doesn't take care of his body, eh, wala, Mahirapan na talaga siya. Yeah. Unfortunately talaga. I mean, he's supposed to be a fu uh, the future sa boxing, sa Philippine boxing. But, well, yeah, parang... actually, he's, the, he's still the present. He's very popular ah uh, and talagang yeah. siya pinag-uusapan natin. So anyway, sorry pinasiningitan kita. I just wanted to say na si kasi mayro pa rin isa yan sa pinag-uusapan. Unfortunately, ang kulang lang sa kanya is yung yung belt talaga at uh, yung opportunity to fight yung ano kasi yung level ng ano niya ng ng charisma at saka yung level ng ano sa kanya yung popularity niya dapat isa sa world champion eh kasi yeah. nawala eh mm, go bisyo oh. uh, sante Mm. Oh yeah, I mean, I may uh, just to ano uh, continue uh, about your statement. Um, I think siguro di, di, the only way na lang talaga na mapakita niya sa mga promote sa mga promoter niya or sa kabila is to have a fight na talagang significant talaga. I mean, it's yes. just significant that to mapaprove ma niya na kasi is still there. He can knock yes. out anybody after kung sino yung tatapat niya. Mm -hmm. I mean that what that's what we uh, what that's what we saw before well, um way back before na talagang na pag ano pag kung sino yung opponent ni Casemiro mm -hmm. kakabahan ka talaga. Yes. Okay, kakabahan talaga ikaw pag natamaan ka ni Casemiro na sudok malakas talaga eh.